Tio Carpio, para saan ho ang mutsang kinuha mo? Tanong ni Gonzalo. Maraming gamit ang trabungkong ito, iho. Kinuha ko ito sa engkanto upang mabawasan ang mga namumuhay na ahas dito sa lugar. Masyadong mapanganib ang mga tuklaw ng ahas dito. Gawa ng lahat ng mga naninirahang ahas na sumusunod sa trabungko ay purong makamandag. Sa pagkamatay ng nilalang na yon, 2 ang nagbenepisyo rito. Ako at ang mga ordinaryong tao na naninirahan sa lugar na ito. Paliwanag naman ni Pio Carpio. Habang sila ay naglalakad, marami nang napapansing kakaiba si Gonzalo sa paligid. May mga nakikita siyang ahas na sumusuot sa kaila-ilaliman ng lupa na para bang wala ng balak umahon. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga bagay na yon, panay naman ang ginagawang pag-uusap nila Pio Carpio. Nang marating nila ang pinagpapahingahan ng kanilang mga kasama, nadatna nila si Samuel na taimtim na nagdarasal at di na ito nagawang istorbohin ni Gonzalo, gawa ng alam niyang taimtim ang ginagawa nitong pagpapanalangin. Kinaumagahan ay muli silang naglakbay patungong Ulutanga. Wala nang nangyaring kakaiba noon, gawa ng sakop na sila ng lupain ni Pio Carpio. Mabubuti na ang mga nilalang na nasa paligid at iilan na lamang ang mga nasa panig ng kaliwa ang umaaligid. Lumipas pa ang ilang araw, tuluyan na ngang nakabalik sila Pio Carpio sa Ulutanga. Nang masipat ni Gonzalo ang kanyang pamamahay, ay halos maghalo ang kanyang emosyon na nararamdaman. Nang masipat ni Gonzalo si Nognog na nakaupo sa kanilang bakuran, doon na tumulo ang luha ni Gonzalo. Ang buong akala niyang masayang uuwian ay nagkamali siya. Nang masipat niyang ang kaisa-isa niyang anak ay para bang umaaktong hindi normal. Sa paglapit dito ni Gonzalo, doon niya nasilayan ang kakaibang nangyari kay Nognog. Nog! Nog! Ano nangyari sa'yo? Nog! Sigaw ni Gonzalo sa kanyang anak habang patuloy itong inuuga-uga. Pero kahit anong gawin noon ni Gonzalo, ay hindi siya nagawang pakinggan ng kanyang anak. Nang maramdaman ni Pio Carpio ang kakaibang presensya sa paligid, dali-dali din itong lumapit sa anak ni Gonzalo. Ganun na din ang ginawa noon nila Samuel at ang natitira pa nilang mga kasama. Sa pagpasok ni Gonzalo sa kanilang tirahan, nadatnan niyang nakahiga ang kanyang asawa habang nakatitig sa kanilang bubungan. Hindi ito kumukurap at para bang tuluyan nang naalis ang wisyo nito sa kanyang katawan. Pagpasok ni Pio Carpio sa kanilang tahanan, pinili nitong dalhin sa loob si Nognog. Tio Carpio, anong nangyayari sa pamilya ko? Mangiyak-ngiyak na tanong ni Gonzalo. Saan ninyo inilagay ang batong itlog na ibinigay ko? Tanong ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, dali-dali niyang binuksan ang kanilang lumang aparador upang hanapin ang tinutukoy na mutya ng kanyang tiyuhin. Nang masipat niya ang lagayan nito, dali-dali din naman niya itong ibinigay kay Pio Carpio. Diyos ko, anong nangyari dito? Bakit nakayang lasunin ng mga demonyo ang pananggalang na ibinigay ko? Nag-aalalang wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang umakyat at magsisisigaw na lamang upang hindi magawa ng kanyang bibig na makapagsalita ng masasamang kataga sa kanyang mga kasama. Si Samuel noon, patuloy lamang sa pag-akap sa kanya upang kahit papaano'y maibsan ang kanyang lungkot na nadarama. Ilang minuto pa ang lumipas,
tuluyan na ngang bumalik sa kanilang pamamahay si Suplito. Meron itong daladalang pagkain at kagaya ng kanyang mag-ina, nakatingin din ito sa malayo at hindi kumukurap. Nang masipat ni Gonzalo ang kanyang kaibigang biktima rin ng ganoong pangyayari, agaran niya itong sinunggaban at pinag-angilan. Sa bawat pag-angil noon ni Gonzalo sa kanyang kaibigan, ay ipinapakita niya dito ang malademonyo niyang kaanyuan. Habang ginagawa ito ni Gonzalo, dahan-dahan niyang napapansin ang pagngisi ni Suplito. Alam niyang hindi yon ang kanyang kaibigan, bagkus ay ang nilalang na nakikipaglaro sa kanyang kakayahan. Gonzalo, maligayang pagdating sa bahay mo. Hindi ba mainit ang pagtanggap ng iyong mag-ina sa iyong pagbabalik? Wika ng lalaki. Demonyo ka! Ibalik mo ang kaluluwa ng mag-ina ko kung ayaw mong patayin ko ang lahat ng nilalang na nasa hanay ng dugo mo! Huwag mo akong susubukan dahil hindi mo pa alam ang kademonyohang kaya kong iparanas sa'yo. Iwasan mong mahanap kita dahil pangako, gagawin ko ang pinakabrutal na pagpatay sa isang kagaya mong demonyo! Gigil na wika ni Gonzalo. Nang marinig ito ng nilalang na nasa kalooban ni Suplito, panay lang naman ang pagtawa nito na parabang nakakainsulto. Habang patuloy sila noong nag-uusap, pinili ni Pio Carpio maghanap ng bakas sa paligid. Habang hawak-hawak niya noon ang mga batong itlog, panay ang pag-usal niya sa gamit na yon upang mabawi ang kakayahan ng mutyang na lason. Sa pag-iikot ni Pio Carpio sa buong paligid, doon niya nasipat ang mga kaganapang nangyari sa pamamahay ni Gonzalo. Habang ginagamit niya ang kanyang pangatlong wisyo, kitang-kita ni Pio Carpio ng napakalinaw ang mga kaganapang hindi nila naabutan. Nang marinig ni Pio Carpio ang pagsisigaw ni Gonzalo sa kanyang pamamahay, agad din naman niya itong pinuntahan upang pakalmahin. Pagdating niya sa kinaroroonan nito, nadatnan niya si Gonzalo na nasa demonyong kaanyuan ito. Nagwawala na noon si Gonzalo dahil sa pagmamalabis na patayin ang wisyong nasa kalooban ni Suplito. Panay naman ang ginagawang pagpigil noon nila Samuel upang hindi magawang makapaminsala ni Gonzalo sa kanyang tahanan. Dahil sa tuluyan ng nilamon ng galit at puot si Gonzalo, wala nang nagawa ang kanyang mga kasama kung hindi ang gamitan siya ng pamako. Sa pagtaas ng tungkod ni Pio Carpio, biglang bumagsak si Gonzalo sa kanyang kinatatayuan. Nagpupumilit pa yung makatayo pero hindi na nito nagawa dahil sa lakas ng pamako na binitawan ng kanyang tiyuhin. Matapos itong gawin ni Pio Carpio, dali-dali naman niyang nilapitan si Gonzalo upang pakalmahin ito. Pinili niyang sindihan muna ang kanyang tabako upang maging maayos ang kanilang pag-uusap. Iho, nandyan ka ba? Magsalita ka. Alam kong hindi mo magagawang sakta ng iyong kaibigan. Mabait kang nilalang Gonzalo. Kung kaya't hindi mo hahayaang manaig ang demonyong minsan mo nang pinangibabawan. Bumalik ka, iho, at nang sa gayo'y sabay nating tutugisin ang demonyong may gawa nito sa iyong pamilya. Wika ni Pio Carpio. Habang patuloy na pinapakalma ni Pio Carpio si Gonzalo, agaran din namang itinago nila Samuel si Suplito upang hindi na ito magawang mapaslang ng gabunan. Sa paglipas ng oras, tuluyan na ngang kumalma si Gonzalo na siyang naging sanhi upang malaya silang makapag-usap ni Pio Carpio. Tio Carpio, ano ang gagawin ko? Sila na lamang ang buhay ko. Sila na lang ang meron ako. Paano ko magagawang mabuhay kung wala na sa aking tabi ang pamilya ko?
Tio Carpio, tulungan mo ko. Mangiyak-ngiyak na nagmamakaawang wika ni Gonzalo. Bago kita tulungan, mangako kang magiging mahinahon ka sa lahat ng iyong desisyon. Huwag kang magpadalos-dalos. Baka mahulog ka sa bitag ng kalaban mong demonyo. Tandaan mo, hindi ito mangangahas na pakialaman ng pamilya mo kung hindi nito kayang makipaglaban sa katulad mo. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang makinig na lamang sa lahat ng sinasabi ng kanyang tiyuhin. Habang lumilipas ang oras noong mismong araw, biglang sumagi sa isipan ni Gonzalo sila Sulay at Mirno. Nang pumasok ito sa kanyang isipan, agaran din naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang tiyuhin. Nang marinig ni Pio Carpio ang hinaing ng kanyang pamangkin, pinili nitong samahan si Gonzalo sa pagtungo ng kanilang baryo kinagabihan. Huwag kang magpapagapi sa iyong emosyon, iho. Maaring yan ang nais ng iyong kalaban upang magapi ka nito ng walang kalaban-laban. Kapag marami ang sumasaging katanungan sa kahit anong nilalang, ay nanghihina ang espiritual at pisikal nitong katawan. Pakatandaan mo, iho, sarili mo ang iyong pinakamapanganib na kalaban. Kapag hindi mo makontrol ang iyong isipan, magagawa ka nitong linlangin na siyang magdudulot sa iyo ng kamatayan. Wika ni Pio Carpio. Habang patuloy na inaayos ni Pio Carpio ang magulong isipan ng kanyang pamangkin, panay naman ang ginagawang pagtunto nila Samuel sa nilalang na gumagambala sa pamilya ng kanilang kaibigan. Sa pagsapit ng hapon, ninais ni Gonzalong magpasama sa kanyang tiyuhin upang hanapin sila Sulay. Habang hindi pa gaanong kalaliman ang gabi, maiging pinagmatyagan ni Gonzalo sila Mirno. Hindi niya rin kasi maaaring isang tabi na ligtas itong namumuhay sa kanilang baryo. Nang walang sumalubong sa kanya, doon na nila napagpasyahang tunguhin ang baryong pinamumunuan ni Gonzalo. Habang sila ay naglalakad, napakaraming katanungan ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin. Dahil sa alam ni Pio Carpiong isa ang mga kasagutan niya na maaaring makapagpalinaw ng isipan ni Gonzalo, ginawa niya ang lahat upang masagutan ang mga ito. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad kay Gonzalo ang kahindik-hindik na pangyayari sa kanyang mga kasama. Nakita niya noong nakaratay sa lupa sila Sulay na para bang wala na itong lakas upang muling maigalaw ang kanilang mga katawan. Sa pagsilay dito ni Gonzalo, muling nadurog ang kanyang puso. Hindi niya lubos maisip na sa kanyang paglisan, napakalaki ng kanyang magiging kabayaran. Habang patuloy na nagsasalita si Gonzalo sa kanyang mga kaibigan, wala siyang naisip sabihin sa mga ito kung hindi ang ibunton sa kanyang sarili ang sisi. Hindi naman ito pinigilan ni Pio Carpio dahil sa iyon ang paniniwala ng kanyang pamangkin. Habang patuloy niyang kinakausap si Sulay at Mirno, ay hindi tumitigil ang kanyang luhang lumalabas sa kanyang mga mata. Sa pagyakap dito ni Gonzalo, bigla siyang napatigil nang maramdaman niya ang paghinga ni Sulay sa kanyang dibdib. Sulay! Buhay ka! Salamat naman at buhay ka! Mangiyak-ngiyak na wika ni Gonzalo. Ginoo, maraming salamat naman at nakauwi na kayo. Matagal na naming hinihintay ang inyong pagbabalik. Pasensya na, dahil kagaya ng nakaraan, hindi namin nagawang ipaglaban ang ating kasarinlan. Napakahina namin, Ginoo, upang maging tagasunod ninyo. Sagot naman ni Sulay. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli nitong paghinga ng malalim
at dahan-dahang pagpikit ng kanyang mga mata. Matapos itong marinig ni Gonzalo, pinili niyang akayin si Sulay upang dalhin sa kubong naroon sa kanilang baryo. Ganon din naman ang ginawa ni Pio Carpio kay Mirno nang masipat nito ang pag-akay ng kanyang pamangkin. Sa pagpasok nila sa kubo, doon nasilayan nila Gonzalo ang mga natitira nilang mga kasamang halos hindi na makagalaw sa kanilang hinihigaan. Isa-isa itong inilagay ni Gonzalo sa kanilang higaan at pinilit niyang pakainin ito ng tuyong laman ng tao. Ginawa ni Gonzalo ang bagay na yon upang kahit papaano'y maibsan ang gutom ng kanilang mga kasama. Nang masiayos na nila Gonzalo ang kalagayan ng kanilang mga kababaryo, ninais nilang magtsuhin na muling mag-ikot sa paligid. Habang maigi nilang pinakikiramdaman ang bawat sulok ng lugar, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang mga pangyayaring hindi nila naabutan. Habang pinapakiramdaman niya ang pangyayari sa baryo, hindi niya mapigilang mapaiyak dahil sa pagiging isang iresponsable niyang pinuno. Iho, magpakatatag ka. Pangako, pagbabayarin natin ang sino mang may sala sa pangyayaring ito. Bukas na bukas, maghahanap tayo at magtatanong-tanong upang madali nating matunton ang salarin sa kaganapang ito. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang ngitian na lamang ang kanyang tsuhin. Bago pumutok noon ang bukang liwayway, ninais nilang iwan na ang baryo sa mga kasama nilang nakakaya pang tumayo. May mga iilan din kasi sa mga kasamahan noon ni Gonzalo ang matagumpay na nakaligtas sa hindi inaasahang pangyayari. Yun din ang nagkwento at nagpatotoo sa kanila ng mga kaganapang hindi nila inaasahan. Ayon sa isang kababaryo ni Gonzalo, na meron umanong dumalaw na isang lalaking hukluban sa kanilang baryo. Habang papalapit ito sa baryo, ramdam na ramdam nila ang malademonyong presensya nito. Naihalin tulad ito ng kababaryo ni Gonzalo sa taglay na lakas ni Pio Carpio. Yun nga lang, kabaliktaran ang aral na dinadala ng lalaking hukluban. Paglalarawan ng kababaryo ni Gonzalo, nakasuot ito ng belong itim na merong mga kulay pulang mga buhay na salitang nakaukit. Nanlilisik din ang mga mata nito at bakas na bakas sa pagmumuka ng matandang yon ang pagiging dalubhasa nito sa kanyang larangan. Ang daladala ng huklubang yon ay ang isang bungong nagsisilbing kanyang pananggalang sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ang bungong pagmamay-ari ng hukluban ay isa umanong buto ng namatay na ermitanyo. Sa tamang proseso at ritual na ginawa ng hukluban, nagawa niyang gamitin ang kakayahan ng bungong yon sa masamang gawain. Dagdag pa ng kababaryo ni Gonzalo na meron din itong alagang pusang kulay itim na doble ang laki kapag nagagalit ang hukluban. Ang huling binanggit ng huklubang yon sa kababaryo ni Gonzalo ay ang mga katagang, "Kung gusto ninyong mabawi ang inyong mga kakayahan, sabihin nyo sa inyong pinuno na talunin niya ako sa isang laban. Hihintayin ko siya at hindi ako magtatago." Nang marinig ito ni Gonzalo, labis-labis ang kanyang pagsisisi sa kanyang mga nalaman. Animoy natuwa ito sa sinabi ng hukluban dahil sa hindi na sila maghihirap upang tuntunin ang kanilang kalaban. Sa pagbaba nila ng bundok magtsuhin, doon na nagtanong si Pio Carpio sa mga saloobing itinatago ng kanyang pamangkin. Iho, nagsisisi ka bang napabilang ka sa samahan ni Mamang? Walang kaso sa akin kung makarinig ako ng masamang salita na manggagaling sa'yo.
Wika ni Pio Carpio. Wala naman ho akong sama ng loob sa inyo, Tiyo. Wala akong dapat sisihin dahil hindi sa pilitan ng pagyaya niyo sa akin. Huwag kayong mag-alala, Tiyo Carpio. Matatag pa rin ang aking pananalig sa samahang itinatag ni Ginang Sedes. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, ninais niyang akbayan ang kanyang pamangkin upang damayan ito sa kanyang kalungkutan. Nang tuluyan na nilang marating ang pamamahay ni Gonzalo, agad din naman nilang kinumusta ang kalagayan ng kanilang mga kasama. Nadatnan nila itong nagpupungas ang mga mata dahil sa magdamagang pagbabantay sa kanyang pamilya. Labis-labis namang ipinagpasalamat ni Gonzalo ang kabutihan na ipinakita sa kanya nila Samuel. Oh, ano Gonzalo? Kumusta ang lakad nyo? Tanong ni Samuel. Ayos lang naman, Samuel. Matulog na muna kayo nila Pio Carpio upang mapaghandaan niyo ang mga susunod na mangyayari. Sagot naman ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtungo niya sa kanilang bakuran upang pagmasdan ang pagsikat ng araw. Napagpasyahan naman noon nila Pio Carpio na bigyan ng pagkakataong mapag-isa si Gonzalo upang kahit papaano'y makapag-isip siya ng tamang gawain. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Gonzalo sa paligid, bigla siyang napatigil nang makarinig siya ng isang pagwika na nanggagaling sa lupa. Gonzalo, malapit lang ako sa iyo. Kung nais mong makita ang bagong nagmamay-ari ng kaluluwa ng pamilya mo, bisitahin mo ko sa aking pamamahay. Wika ng isang tinig. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay panayang ginawa niyang pagbubungkal sa kanilang bakuran. Yun lang kasi ang naisip niyang paraan upang matunton ang pinagmumula ng tinig. Nang tuluyan na itong maglaho, pinili ni Gonzalong tumigil na lamang sa kanyang ginagawa. Sa pagpasok niya sa kanilang tahanan, may mga iilan sa kanyang mga kababaryo ang nakangisi habang siya'y tinititigan. Alam ni Gonzalong kaanib yun ng hukluban, pero pinili niyang ipagsawalang bahala na lamang ang kanyang mga nasisilayan. Nang tuluyan ng magising sila Pio Carpio, agad din naman nilang binauna ng usal at mutya ang mga kaanak ni Gonzalo. Doon din na pagtanto ng ermetanyo na hindi ito basta-basta kalaban na pwede nilang maliitin sa laban. Okay, ito na pinakahinihintay kong arc nitong ama kong gabunan, yung tungkol dito sa hukluban. Kasi kung hindi nyo alam, isa sa pinakamataas na uri ito ng mga nagtataglay ng aral ng kaliwa. Hukluban, nakakatakot kalaban to. Kaya abang-abang tayo sa 82, 83, 84, 85. Sana ngayong araw magawa ko lahat. Pero bago yan, magpapavaccine muna ako kaya medyo madedelay tayo ng konti. Yun lang. Salamat.